Good day guys! Welcome muli sa panibagong vlog natin. So, break muna tayo sa pagdi-DIY natin. Tayo ay magpapa-car wash kasi napabayaan ko na tong Montero. Dahil sa inis ko sa overheating, pinabayaan ko siyang maging madumi, no? So, pa-car wash muna natin. Samahan nyo ko. Ipapakita ko sa inyo yung kauna-unahang car wash dito sa QC. Okay guys? So, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo sa aking channel. Totoo ba na itong sorte ang naunang car wash dito sa Quezon City? Oo, ito yun. 1996. 1996? Ito yung pinakauna, no? Tapos yung iba dyan, naggaya-gaya na lang. Dahil yung iba, gaya-gaya na lang. Kasi nagpapakarwas dito. Ganito, tanong-tanong kung ano yung magkano inaabot. Ganyan. Kaya pala matagal na kayo rito, no? Saan mo narinig? Kaibigan ko. Hindi. Sa amin dito, araw-araw, 200 plus ang washing namin. Talaga? Kumina kasi marami ng marami ng tayuan ba? Hindi na rin ako nagpapakarwas eh. Ako na lang nagkakarwas eh. Saan ka na ba? Ayan. Ay, sa uwi. Saan ka uwi ngayon na? Yan, sa QC. Ano sa gawa mo dito? Yan. Body wash. Body wash lang. Patyo? Wala nang patyo? Meron. Nag-atar block, gano'n? Magkano yun, kuya? So, ito lahat. Ano laman? Ito body wash. Body wash, body wash. Di ba ito pa ang unang Montero ba yung backside, ganun ba yun? Po, yung backside, yung una. Pinakauna, ito sunod na to. Ito yung second gen. Tapos ngayon nag-anuhan naman ngayon yung mga ibang style naman yung pala nila ano. Parang umiiyak. At saka parang ano ba yun, mas mahaba ano? Mas mahaba ba yung huli ngayon? Konti lang. Konti lang hinaba. Pero mas malakas pa, mas paano pa rin, mas matibay pa rin ang body nito. Kasi yung mga bago, hinihinaan mo yung tibay ng body, ginagawang ganun mo. May parang nayuyuti, lumulubog. Ay, ganun po. Pag diin-diinan mo, ito, matibay ang body. Oh, matibay daw ang Gen 2 ha. Ano?
Carwash ito sa Carwash. Kasi maganda dito ang linis at saka quality. Tama po yun. Quality po talaga dito sa Shorty. Dito ako nagpapa-carwash dati. Sana po kayo dito. Babalik na kami dito. Ako po si Biljo. Okay. Sa ano to? Sa Retiro, katutunin ko kuya. Itacio Street, corner, Amoranto Street, Quezon City. Okay. So, visit na kayo dito guys. Maganda magpa-carwash dito, okay? Okay. So, sana nagustuhan ninyo ito. Pakisuyo na i-like at subscribe kayo sa channel ko. Maraming salamat! Bibigyan kaming dalawa. Salamat! Salamat!